Sarado ang saan. Oh, ops, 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 oh. Yung bata nga siniminputan ko eh. Kadaping oras pag namo di tama ka, pandama. Pins and pay ko na naman na kayo. Kasi ano ka bayada pa, ito? Kadila, pins and pay ko na na. Jai. Ajin na. Kita sang kasama bayada. Kamari siya nakita. Kita may tinagawang nadala na. Jenny, doon tayo galing. Ay, naluba yung cellphone mo na nila. Ay, hari di kayo man di ba? Sinagot na wala di ko di tanong na. Sinagot na wala di tanong na. Tanga nga talaga. Nga ito di nagpapantay. Pag iniika, tada remembrance sa tagiyo ko. Kung bumaba ka kumanta na baka nagpitsura. Sino? Ni Ika, dyan na. Kaya nga tao pinubuhan dyan pinaka-view point. Mangilat. Mangilat? Mangilat. Bakit nangitin na wala? Ulagat mo ito naabak sa amon. Paglat? Naabak. Biska ano ata, congressman di pa namin. Ata di view point din na yun. Ay, Chocolate Hills na tayo na eh. Naganda ko ang video, masadap ko ka na. Natan na eh, Chocolate Hills. Yung ko naman ang madelay. Napuuran hills ata na eh. Napuuran Ay, hills. chocolate ng inside. Sa taas tayo ng jeep. Eh, kuryente. Kaya nga kasi pinakalit. Wala nang baka. Napo, pinaktangan naman yung Diyos ko. Pedong! Pitong na kanagan. Ni Pedong. Eh? Nagbabakaw. Babakit na bakla. May view ito yun eh. Hmm? Hila kayo! Amay? Nagtipro di sa mo. Sina? Agay sa kupra. Kanila. Ni JM, ni JM. Tilmunin niyo. Tilmunaw. Sakay lang to preno. Medyo preno. Ang mayangin, may palakaturo pa min. Ito nga to tanong pala. May palakaturo pa min na. Amay ah. Wala ni Dan Lloyd. Ano to, bra na, daman natin nag. Taon-taon nagkanap ko. Takan. Sige na. Gawat mo na. Tinartakan naman. Dog, mamamakan to magabay. Ngatan na dyan kita tayo tantay na na. Nandito na sa baba. Cementerio daw. Ano cementerio? Oh, simenteryo te. Punggaw. Hambot ana. Nay. Cementerio siguro matakati. Ibiyeng. Kantina. Alandingan ka no. Walang forever. Takot tiluan tayo. Hindi tayo sa kurino. Kinog-kinog lang. Kinog-kinog. Paslap-lap Style plug maatan na yun. Taka video na. Vlog ng POTX. Walang star sa gitna. Di bunga na nga. May bunga na Hindi nito. bunga tin. May ano, may manay. Mais.
na rito. Iligkan danet. Already nadyawan lang kasta. Dinadyawan kasta. Nakatito ka kinipa na dahil sa kulto. Nag-atindog dinandok na dinandikwa. Iji. Iji, dinadyawan kasta amin. Nag-atindog pa ya. Pabuyak sa ni mama. Kaya nagbuyak ka sa kita. Anang ay ajay ko, nagringgor to nga ni